Hi, good morning and welcome to my channel. My name is Melba. Here's another video. Ingredients are ito, Ricoa, and then meron siyang ilalagay na evaporate at yung Moscovado na brown sugar. Ito mas gusto namin ilagay kasi mas malasa siya para sa champorado. Tsaka meron pa rin isang ordinary lang na wash sugar. Yung malagkit. Ayan. Oh, ayan na siya. Ano lang tong malagkit? 1/4. Ayan, 1/4 lang siya. So, yan. Iboboil muna ni Burn. Okay, pabayaan muna natin siya. Mga siguro most probably 15 to 30 minutes. Happy Thursday everyone! At umuulan ngayon. Maganda kasi wala akong pasok. It's my rest day. At ang pagkain namin ngayon ni Burn. Hi Burn! Ayan, kumakain na siya. Nagluto siya ng champorado. O, diba? At saka, nagluto rin siya ng tuyo. Ano to? Gigi? Nagluto siya ng tuyo. Ayan, o, andan. Kanina niya ito niluto mga 10 o'clock. Nirequest ko tong champorado kasi tag-ulan. Mas masarap kasi pag umuulan, ito yung gusto kong kainin o kaya sopas. Pero mas favorite ko to. Actually, dalawa yung luto niya. Yung isa ay adobong chicken. Pero mamaya ko nakakainin yun. Titikman ko yung luto niya kung masarap yung adobong chicken niya. Pero ngayon, champorado muna. Pero bakit may partner na tuyo? Sabi kasi ni Bird, masarap daw to i-partner yung champorado dito sa yung tuyo sa champorado. Mas masarap daw. Ewan ko. Tingnan natin maalat versus matamis. Pero, mas masarap yung champorado pag merong milk. Ayan o. Milk. Kain pala tayo. Tapos ko lang kasi maligo, kaya medyo magulo pa yung buko ko. Hindi ko pa siya natuyo ng electric fan. Pasensya na ha. Hindi ako, wala pa akong ayos-ayos eh. Hindi pa ako nag-aayos. Asan na ba yung serving spoon? Okay? Lalagyan ko siya ng mga 4 na, ayan, lagyan natin siya ng 4 na scoop. 3, 4. Ayan. O, diba? Ang takaw ko. Dapat kayo, pag kumain kayo ng champorado, lalagyan nyo siya ng gatas kasi mas masarap siya. Mas masarap yung lasa. At alam nyo ba, yung ingredients nito ay Ricoa lang. Wala siyang tableya. Tableya ba yun? O, tableya. Ako kasi nung nasa Cebu pa ako, si nanay tableya lang nilalagay niya. Tapos brown sugar. Ayun na, champorado na siya. Pero hindi namin nilalagyan ng gatas. Ngayon ko lang na-realize, malaki na ako na mas masarap pala merong gatas. Pwedeng powder, pwede rin siyang yung liquid, yung sterilized, yung ganito, pwede din ito, yung evaporado na gatas. Yan, pwede rin yan. Depende sa preferred nyo. Ako mas gusto ko yung powder. Diba? Kain tayo, tikman natin. Pero syempre haluin nyo muna. Ayan, nag-experiment ako. Diba? Mas masarap. O, ayan. Hindi na ako kakain ng kanin kasi kanin din naman to eh. Mas mabigat pa nga to sa kanin kasi malagkit yung yung champorado. Plain siya na malagkit, wala siyang halong bigas. Plain siya. Alam ko sa amin, yung nanay ko pa nagluto nito, half ng, or 3/4 ng malagkit at 3/4 din na bigas. O kaya yung natira yung kanin, yun, pwede na yun. O, diba? Mas tipid pa yun. O, ayan, nahalo ko na siya, o. Yay! Nahalo ko na siya. Kakainin muna natin itong champorado with powdered milk.
I'm sure mas magustuhan nyo to kaysa sa adobong chicken. Ang dami ko namang sinandok na champurado. Medyo mainit. Nakita nyo, umuusok pa ako. Ang sarap. Nung last kong video, nag-video ako ng ganito, champurado, pero plain lang yun. Wala siyang tuyo. Ito, try natin kung anong lasa. Partner na siya ng tuyo. Pero sabi ni Bern, masarap nga daw. Ang sarap. Ang sarap, promise. Mainit siya. Pero carry naman. Ang sarap niya talaga. Ay, nakalimutan ko yung tuyo. Wait lang, napasarap ako pag subon ng champurado. Ang sarap talaga ng champurado sa rainy days. Kahit naman hindi tag-ulan, basta pag may champurado, gusto ko talaga siya. Ano ba yan? Napapasarap naman yung kain ko. Ngayon, titikman ko siya na may dried fish or tuyo. Masarap daw to eh. Ayan, si Bern umalis. Ayan, tikman natin siya. Tanggalin muna natin yung... Tapos na ba kumain? Naku, tapos na pala si Bern kumain. Ako na lang pala. Nag-isa kumakain. Nag-isa kumain. Ayaw napakita sa camera. At may suka ako. Ayan. Para sa tuyo. Ayun o. May suka akong kasama. Sarap kaya to? Champurado tas may tuyo. What do you think? Sige na nga. Subukan na nga natin. Sausaw sa suka. Wait lang. Para mas para mas masarap. Oo nga. Masarap ang tuyo. Pero mas gusto ko to i-partner yung tuyo sa rice. Na plain rice lang siya. Tapos may scrambled egg. Parang scrambled egg tapos tocino or longganisa. Yun, gusto ko yun. Mapaparami yung kain ko. Ayan. Masarap. Namiss ko to Isang taon na ako nakakain ng tuyo Oh my God. Ang sarap. Masarap pala. I-partner mo yung tuyo sa champurado. Sarap. Maalat-alat. Tapos, syempre yung champurado, chocolate flavor. Kaya, partner lang siya. My God. Ang sarap talaga niya. Sana itry nyo to. Champurado with milk. Tapos may tuyo. Diba? Dito ko lang ito natutunan kainin. Nandito ako sa Manila. Dito ko lang natutunan itong kumain ng champurado na may tuyo. Kasi nasa province namin sa Cebu, champurado lang siya. Plain lang. Or ganito, chocolate. Pero walang tuyo. Ito masarap. Na-miss ko yung tuyo. Kasi, the last time kami kumain ng tuyo na alala ko last year.
Hindi na ulit ako nakatikim. Ngayon na ulit. Sa office, pag breakfast, meron silang tuyo doon. Kaya lang, hindi ako kumakain ng tuyo sa office. Dahil nga, syempre nag-work ka, mas gusto ko kumain ng tuyo sa bahay lang. Kasi gusto ko nagkamay ako, komportable ako, at hindi ako nagmamadali. Kaya, ngayon nga ulit ako nakakain. Talagang na-request ko to, na marunong naman ako magluto. Kaya na-request ko lang kay Bern kasi nga naglalaba kanina, naglilinis ako ng kwarto ko dahil umuulan. At ayokong umalis na umuulan. Ang sarap. Ang dami kong nasandok na pagkain pala. Iniwan na ako ni Bern. Ako na lang mag-isa kumain. So, tinan nyo, oh, nakalahati ko na yung champurrado. Pangalawang tuyo. Oh my God. Natapos ko lang maligo pero medyo pinapawisan ako ngayon. Ang sarap. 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 Liligaw na. Wala nang gata. Wala nang gata. Sarap. Ang sarap. Promise. Ang sarap talaga ng champurrado with milk, with tuyo. Sarap. Uubusin ko lang to. Konti na lang to. Pang third na tuyo. Wala, nakatatlong tuyo na ako. Hindi ako kumakain ng ulo, kaya tatabi ko siya. Hi, morning. Sige, okay lang. Gising na yung mga kasama ko sa bahay. Yan, naubos ko na. Naubos ko na yung champurrado. Ang dami kong nilagay. Pang-apat na tuyo. Ito pang-apat na tuyo. Masarap pala siyang partner yung champurrado tuyo. Paulit-ulit ako kasi ang sarap niya talaga, promise. I'm sure may iba sa inyo na na-try na to at gusto nyo rin to. Tapos na kumain. Ako naglagay na yun. Pang-apat na tuyo. Saan mo ito lalagay? Ito na lang natira. Di ba ang dami nito kanina? Ito na lang natira. Okay, that's all. And thank you so much for watching. Bye-bye!